Doon yung isasabihin ko, which is regarding kung ano yung laman ng aking bag. Hi guys! Welcome to my channel. Papakita ko ngayon kung ano yung laman ng aking bag kasi maraming nagtatanong. Bakit daw malaki tapos mabigat siya? So, eto po yung bag ko. Ayan. Ito sa inyo. Okay guys. Diyan lang kayo hanggang matapos at mailabas ko yung laman ng aking bag. Okay? So guys, ito na. Binuksan ko na yung bag ko. So, eto yung makikita. First, eto. Hindi ito nawawala sa akin, lalo na ngayong panlamig. Ito guys, ginagamit ko siya. Especially doon sa loob ng office dahil malamig doon, may AC. Pero na pag nasa labas ako, naka-jacket naman ako or sometimes naka-laser ako for office kaya hindi ko siya ginagamit. Ginagamit ko lang siya actually sa loob ng office dahil malamig talaga sa office. So, eto. First is my short. Yan. My favorite shades. Ito yung shades ko, Gucci. See guys, Gucci siya. Papakita ko naman kung anong full ng shades ko. May pagka-green siya, hindi niya yata na-reach naman siya. Gucci. Hindi pa siya malinis. Ayan. Ayan guys. Ayan, favorite shades ko yan. Try ko. Ayan. So, nakikita ko kung gamit ko yung shades ko. Next is ay, dami talagang laman ng bag ko. So, hindi nawawala ang aking hand sanitizer spray. Safety first. Hindi lang yan. Meron pa akong malikit na hand sanitizer. And then, nawawala ang handkerchief ko. Ako si Miss Handkerchief. Pag wala akong handkerchief, parang hindi kompleto yung harap ko. Talagang hinahanap ko yan. Hindi yan nawawala. Then, I have my power bank. Hindi ko lang masyadong ginagamit. Kaso lang, talagang nandito lang sa bag ko kasi once na may emergency or something na dapat ako, ay, nandito ko siya for emergency use. Tapos hindi nawawala ang aking magic flakes. Meron akong mga pagkain dito. Ito, tingnan nyo, meron akong glass no hot chocolate pagkat siya. So, meron akong energy. Meron din akong eyeglasses. Kailangan dito sa office. Sure niya. Then, of course, hindi nawawala ang aking headset. Pag lumalabas na ako from home, nakakalagay na to sa akin kasi pag naglalakad ako, gusto ko yung may naririnig na ako music. And then, I have my sanitizing wipes and wet wipes ko. And then, syempre, mahilig tayo mag-selfie, kaya hindi rin nawawala ang selfie stick. And then, my USB wire for, ewan ko yung charger, minsan yun ang sinasabi nila. So, ayan. Then, hindi nawawala ang aking Advil for my migraine. Nandyan lang yan. And of course, eto, Sandobalm. Hindi rin yan nawawala kasi pag kumikirot ko, ayoko nang patagalin na hindi yung agad-agad iinom na ako ng gamot. So, kung makukuha pa naman siya sa Sandobalm, ilalagyan ko dito lang. Dito, tsaka sa likod lang ng neck ko. Ayan.
then, eto, ang aking cuticle coat na hair repair fitress. Ayan. Pag mabuhaghag yung buhok, lalo na pagkagaling sa labas. So, ito, lalagyan. And, dami. I have my perfume, white rose. And then, of course, I have my wallet. Magkaparehas sila. So, talagang, gusto ko itong magdama kasi nga meron din siya kaparehas na partner. May partner siya na wallet. So, tignan natin, may laman ba? Meron naman. Hindi ko natasabihin kahit marami. Ito. Meron akong gamot. Siyempre, yung gamot ko kasi may acidic tayo. So, once na hindi ako makahinga sa acidity, uminom na ako kaagad nito. Ang pangalan is Leo Bioconscious. Ano siya? Esomeprazole. Dyan. Then, syempre, meron akong gloves tsaka yung mask. Hindi yan natatanggal sa paa. Kasi, minsan, pag something matanggal yung masira siya. Extra. Then, yung supply ko. Ayan, supply ko since 2006. Ito na, hanggang ngayon. Ito pa yung supply na ginagamit. Then, extra. And then, makeup kit. Ayan. Dami pala ako. Ayan, yung mga makeup kit ako. Ayan, then, may sound pit din extra pag nalobat yung headset ko. Nalobat ito. So, syempre, merong extra. Mahilig kasi ako sa music. Ayan. Then, syempre, susi, bahay. And, ang dami naman pala may ball pen, may ponytail, pa rin dito. Marami kong ponytail na extra. Kung ano siguro yung damit ko, kaya yun. May marami akong extra ponytail. Yan. May mga ponytail ako. Then, band-aid. May band-aid din ako. Then, lipstick din na pencil lipstick. Tapos, meron ako chewing gum. Hindi nawawala ang aking toothpick. Pag meron dito, may lipstick, may powder, face powder, mayroon ito, hindi nawawala ang aking inhaler Vicks. Wala na. Yun lang. So, wala na guys. Yun